Nilog ng inyong host para sa press briefing na ito. Bago natin simulan ang press briefing, gusto namin ipahayag na ito ay naka-live stream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag #PHCBI. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas noong nakalipas na Mayo ngayong taon. Atin pong pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat mula sa Baliwag, Bulacan. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Mayo 2021. Ang headline inflation ang pagtaas ng presyo ng mga produkto o serbisyo sa bansa ay naitala sa 4.5% nitong Mayo 2021. Ito ay kapareho ng antas ng inflation na naitala noong Abril 2021, habang 2.1% naman noong Mayo 2020. Ang magkakaibang paggalaw ng presyo sa mga commodity groups nitong Mayo 2021 ay nagresulta ng magkaparehong antas ng inflation noong Abril 2021. Ang average inflation mula Enero 2021 hanggang Mayo 2021 ay nasa antas na 4.4%. Ang pangunahing kagambag sa overall inflation ng Mayo 2021 ay ang food and non-alcoholic beverages na may inflation na 4.6% at 39.5% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nagambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Karne gaya ng baboy na may 22.1% inflation. Isda tulad ng galunggong na may 7.8% inflation. At other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 1.8% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2021 ay ang transport na may 16.5% inflation at 29.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nagambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Petroleum and fuels na may 33.0% inflation. Pamasahe sa tricycle na may 38.8% inflation at pamasahe sa jeep na may 6.3% inflation. Ang restaurant and miscellaneous goods and services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Mayo 2021. Ito ay nagtala ng inflation na 3.8% at may 10.7% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng restaurant and miscellaneous goods and services ay ang mga sumusunod. Meals na may 4.3% inflation. Articles for personal hygiene kagaya ng alcohol na may 2.9% inflation. At barbershop services na may 11.3% inflation. Sa mga major commodity groups, 5 sa 11 commodity groups ang nagtala ng mas mabilis na antas ng pagtaas ng presyo nitong Mayo 2021. Ito ang mga sumusunod. Clothing and footwear na may 1.7% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 1.9% inflation. Furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may 2.5% inflation. Health na may 3.2% inflation. At miscellaneous goods and restaurant services na may 3.8% inflation. Samantala, nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas ang food and non-alcoholic beverages na may 4.6% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 11.8% inflation, at transport na may 16.5% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Abril 2021 ang communication na may 0.3% inflation at ang education na may 1.1% inflation. Ang pagbaba ng presyo ng recreation and culture nitong Mayo 2021 ay nanatili rin sa negative
0.6% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation ng Mayo 2021 ay bumaba sa antas na 3.6% mula sa 3.7% inflation noong Abril 2021. Noong Mayo na nakarang taon, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 1.4%. Ang dahilan ng pagbaba ng inflation nitong Mayo 2021 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng transport. Ito ay sanhi ng patuloy na pagbaba ng presyo ng pamasahe sa tricycle na may antas na 55.4% inflation nitong Mayo 2021 mula sa 118.8% noong Abril 2021. Nakadagdag din ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng petroleum and fuels na nagtala ng 26.9% inflation nitong Mayo 2021 mula sa 30.9% inflation noong Abril. Ang pamasahe sa barko na nagtala ng 30.5% inflation nitong Mayo 2021 mula sa 55.2% noong Abril 2020 ay nakaabag din sa pagbaba ng presyo. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naitala sa mga sumusunod. Isda tulad ng galunggong na may 7.1% inflation. Oils and fats na may 2.5% inflation. Sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.3% inflation. At food products na elsewhere classified, partikular ang luya na may 1.9% inflation. Samantala, nagpakita naman ng pagbagal ng pagtaas ng presyo ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may 1.5% inflation. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 1.4% inflation. Karne tulad ng baboy na may 22.3% inflation. At gatas, keso at itlog na may 0.2% inflation. Bukod dito, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Mayo 2021 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Mais na may negative 6.7% inflation. Prutas tulad ng saging na may negative 3.3% inflation. At gulay tulad ng kamatis na may negative 10.2% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Mayo 2021 na 4.7% ay kapareho ng antas na naitala noong Abril 2021. Noong Mayo, noong nakarang taon, 2020, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 2.3%. Ang mga pangunahing nagambag sa overall inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Mayo 2021 ay ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may inflation na 4.4% at 38.4% share. Transport na may inflation na 17.4% at 29.5% share. At restaurant and miscellaneous goods and services na may inflation na 4.3% at 10.7% share. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Mayo ang mga sumusunod. Bigas na may negative 1.1% inflation. Prutas tulad ng saging na may negative 0.5% inflation. At gulay tulad ng kamatis na may negative 5.7% inflation. Samantala, napakita naman ng mas mabilis ang pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Mais na may 5.6% inflation. Karne tulad ng baboy na may 22.0% inflation. At isda, partikular ang dilis na may 7.9% inflation. Gatas, keso at itlog na may 1.7% inflation.
Sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.9% inflation, at food products not elsewhere classified, particular calamansi na may 1.0% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Abril 2021 ang other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 1.9% inflation at ang oils and fats na may 4.8% inflation. Ang Region 5 o Bicol Region na nagdala ng 7.5% inflation, ang SIA pa rin may pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region ito Mayo 2021. Ito ay may 7.9% inflation noong Abril 2021. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region ay naitala pa rin sa Region 7 o Central Visayas na may 2.1% inflation nitong Mayo 2021 mula sa 1.9% inflation noong Abril 2021. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Abril 2021, 8 riyon ang nagpakita ng mas mataas na inflation nitong Mayo 2021. Ito ay ang mga riyon na may kulay orange na makikita sa screen. Samantala, 6 na riyon naman ang nagdala ng mas mababang inflation nitong Mayo 2021. Ito ang mga riyon na may kulay green. Habang ang Region 4A, Calabarzon, at Region 10, Northern Mindanao naman ang mga riyon na nanatili sa kanyang antas ng inflation noong Abril 2021. Ito ay may kulay violet sa screen. Sa bottom 30% income households, ang inflation nitong Mayo 2021 ay naitala sa 4.5%. Ito ay mas mababa sa antas na naitala noong Abril 2021 na nasa 4.9%, habang 2.9% naman ang inflation sa bottom 30% income households noong Mayo 2020. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero 2021 hanggang Mayo 2021 ay nasa antas na 5.0%. Ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Mayo 2021 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 3.4% inflation at 84.0% share. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gulay, partikular ang bawang at kamatis na may negative 2.5% inflation, bigas na may negative 0.5% inflation, at mais na may 2.7% inflation. Samantala, nagtala naman ng mas mabagal na paggalaw ng presyo ang transport na may 22.1% inflation at 13.9% share nitong Mayo 2021 para sa bottom 30% income households. Ang commodity group na ito ay pangalawa sa mga nagambag ng pagbaba ng antas ng inflation nitong Mayo 2021. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Pamasahe sa tricycle, 36.2% inflation. Pamasahe sa barko, 18.5% inflation. At pamasahe sa jeep na may 13.3% inflation. Ang alcoholic beverages and tobacco ang ikatlo sa mga pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation para sa bottom 30% income households nitong Mayo 2021. Ang commodity group na ito ay nagdala ng 12.7% inflation at 2.1% share sa pangkalatang inflation. Ang pangunahing nagambag sa inflation ay ang mga sumusunod. Sigarilyo na may 14.4% inflation. Ram na may 7.9% inflation at gin na may 10.7% inflation. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at para sa bottom
30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari dito ma-access sa mga links na naka-plus sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Mayo 2021. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa online press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Maraming salamat, Yusek Dennis Mapa, para sa ulat ng May 2021 inflation. Bago natin simulan ang question and answer segment, we are pleased to welcome the press and media partners na kasama sa press briefing na ito sa pamamagitan ng online video conferencing. Aming ipapadala through email ang inyong mga press aids. Para sa mga nais magtanong, pakigamit po ang raised hand feature o magpadala ng katanungan via chat box. Kapag kayo ay natawag upang magtanong, pakisabi ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon po ay handa na tayo sa question and answer portion. Meron po tayong unang katanungan mula kay Mr. Ralph Rivas. What are the reasons for the increase in fish prices? And what's the trend in oil or gas so far this year? Okay, thank you very much. Actually, yung fish natin, yung inflation sa fish and seafoods, tapos meron tayong fresh fish, ay ito ay pumatak sa 7.8%, no? Ang mga ating contributors dito mix. So we have mga isda tulad ng nasabi ko kanina, yung galunggong na tumaas. Mayroon tayong group with increasing prices, no? Galunggong, talakito, makarel, hasa-hasa, lapu-lapu, ito yung mga nag-increase. Pero mayroon din namang nag-decrease ang presyo tulad ng bangus at tilapia. However, ang impact sa overall fish basket ay positive 7.8% from I think 6.0% in previous month. So in terms of the increases, it's really a mix. There's a group of items under the basket na tumaas at may group of items naman na bumaba. Thank you very much. Thank you very much, MS Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Mr. Ben De Vera of Inquirer. Sir Ben, please. Hello po sir, good morning po. Good morning. Sa transportation po, yung pag-slow ng inflation, was it because of supply of of transport? Mas marami na po bang public transport na available? And vis-a-vis oil prices, sir, sir, sino yung mas malaki yung impact doon sa pag-slow ng transport inflation, sir? Thank you. Okay, yung kanina sinabi ko nga na malaki pa rin yung impact ng fuels, no? Petroleum fuels. Yun din yung tanong kanina ni Ralph na yung trends sa petroleum prices. So ito ay pataas nitong mga nakaraang buwan. Ngayon ang petroleum and fuels, for example, for personal transport, ay pumatak sa 33.0% noong April, yung May, noong April ay 32.0%. So mayroon siyang increase sa May versus April na 1 percentage point. Yung fuel and lubricants for personal transport, ito ay tumaas din sa all income household Philippines, ito ay nasa 32.3%. Mula sa 31.4%. Ang bumaba ng konti ay yung fares, no? Ito ay in particular yung fares natin ay kanina nakita ko yung tricycle ay bumaba ang presyo or inflation. It's basically nakita ko nga yung base effect kasi nung May natin 2020 ito ay mataas na compared sa April, no? Of course, nalaman natin, no? Kung naalala nyo, yung nung May nag-start mag-adjust ang
ang presyo sa transport, particularly yung tricycle. So nagkaroon tayo ng base effect, kaya bumaba ng konti, no? Hindi naman siya ganun mababa kasi nasa 33% pa rin. Pero ito ay bumaba compared sa previous months. Thank you. Maraming salamat, NS Dennis. Sorry. Pwede pong magtanong ng quick follow-up. Sorry. Quickly to follow Go up. ahead, sir. Sir, yung so base effects lang po siya, sir, pero in terms of supply of transport, public transport, we haven't seen any significant increase to merit yun nga po. Well, Dollar price. yung aming nakikita ay yung presyo, ano, kasi we are asking for price. So ito for example, NCR natin, minimum charge per passenger sa tricycle fare, kasi ito yung malaki yung inflation niya. Noong May 2021, ito ay nasa 18 pesos and 60 centavos per passenger. Outside NCR, ito naman ay nasa 15 pesos and 50 centavos. Kung ikumpara natin, noong May 2020 sa NCR, sabi ko nga kanina, 18 pesos and 60 centavos average fare per passenger. Ito ay nasa 12 pesos lamang noong May 2020. So ang nakikita namin dito ay, of course, there's an adjustment in terms of the fares, tricycle, and siguro, nakita rin sa jeep, dahil nga yung ating capacity, no? So instead of say paying for 2 persons, ay kailangan na yun na yung fare ng single passenger. Good po, sir. Thank you po. Maraming salamat, NS Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Ms. Eileen Mencias of Abante. Bakit magkaiba ang direksyon ng meat inflation sa NCR at sa mga area outside NCR? Ano ang naging epekto ng pagbaba ng taripa sa baboy at bakit magkaiba ang naging epekto nito sa mga lugar sa NCR at labas ng NCR? Ang adjustment natin sa price ng pork sa NCR versus areas outside NCR, hindi naman talaga ganun kalaki yung changes. Ano? So for example, let me just cite some numbers here, in particular yung pork. Ano? So for NCR, ang pork price ng pure meat noong month of May ay nasa 359 pesos per kilo. This is the average. At nung April, ito ay nasa 360 pesos average. No? So there was a slight increase, but close to zero, negative 0.3%. On the other hand, nagkaroon ng slight increase sa areas outside NCR. So again, for fresh pork pure meat, ito ay nakita namin na averaging 330 pesos in May. Sa April naman ay nasa 325 pesos. So may slight increase siya na 1.8%. So these are the directions month on month on the price of pork, fresh meat for areas outside the National Capital Region and at the National Capital Region. So while negative yung NCR, it's really close to zero. Yung areas outside NCR naman is slightly above zero at 1.8%. Thank you. Maraming salamat, NS Dennis. We have a follow-up question also from Ms. Eileen Mencias of Abante. For the bottom 30%, how big is the share of tobacco and alcoholic beverages in their basket? Okay, let me look at my file here, the weights. Ang weight natin sa bottom 30% ng alcoholic beverages, tobacco and other tobacco-based products ay nasa 2.45%. So medyo substantial siya. Sa all income, ito ay nasa 1.58%. So mataas yung consumption ng bottom 30% in alcoholic beverages, tobacco over their total consumption expenditure compared to the all-income household. So 2.45%. Kaya malaki yung contribution niya rin, pangatlo, doon sa inflation ng bottom 30%. Thank you so much, NS Dennis. Another question we have from Mr. Ted Cordero of GMA. Inflation has been flat at 4.5% for 3 straight months.
Does this imply that consumption or consumer-related activities are stagnant? Is this the first time that inflation posted the same reading consecutive months? I'm looking at the time series. Ito ay kapareho 3 months, no? Itong last 3 months. Although in the past, mayroon naman tayong mga months na yung inflation ay while hindi equal, ay hindi naman siya talaga significantly different. Like for example, mayroon tayong mga months na kung saan nasa 2.2, 2.1, no? But itong March, April, and May ay well, for the data set that we have, first time ito na pareho, no, 4.5%. Pero ang explanation namin, as I've said kanina, and also during the April press conference on inflation, is really because movements ng prices sa 11 commodity groups ay magkakaiba. May mga presyo na tumataas, may presyo naman na bumababa. So for example, kanina na-side ko na yung mga contributors natin sa pagbaba ng presyo or inflation itong Mayo 2021 ay nandoon sa food basket natin. No? Nakita natin na sa food basket ay yung food inflation natin ay bumaba. In particular, I'd like to cite 3 items. Yung bigas na may negative 0.8% inflation. Ang weight nito ay 9.6% sa basket natin. Yung prutas na may negative 1.1% inflation, ang weight nito sa basket ay 1.4%. At vegetables na may negative 6.6 inflation, ang weight niya ay 2.6%. So ito yung mga items sa food basket na bumaba siya. Now, doon sa ating food basket, may mga items naman na tumaas. Like for example, kanina na-cite ko yung fish, na may 7.8% inflation mula sa 6.0% noong Abril. At ito ay may weight na 5.74%. So, even in the food basket, there are items wherein you have different moving different directions. Rice, fruits, and vegetables pababa, yung fish ay umakyat. Kaya overall, dahil matataas yung weights ng rice, fruits, and vegetables dun sa basket, bumaba slightly yung ating food inflation. Now, on the other hand, may mga nakikita naman kami increases doon sa ibang commodity groups. No? So for example, under housing, water, electricity, gas, and other fuels, kung napansin nyo, ang inflation niya noong Mayo ay 1.9%, mula Abril na 1.5%. At nag-contribute din yung kerosene, which is part of this basket, nasa 39.5% inflation. Yung housing rental na tumaas slightly, 1.7% inflation from 1.5% last April. At yung electricity, although negative 0.6% inflation siya noong Mayo, ito ay mas malaki in terms of negative number noong Abril na negative 4.6%. What I'm saying is that the inflation rate stabilizing, or I can say equal 4.5% to March, April, May, is simply because the direction of prices associated with the 11 commodity groups ay iba-iba. Kaya nagbabalance sila na pareho lang yung inflation overall. Thank you. Thank you very much, NS Dennis. We have our next question from Mr. Warren De Guzman of ABS-CBN News. What is the inflation trend looking like for the rest of the year? Will the forecast deceleration in inflation by the BSE hold? What are the key commodities to watch out for? Well, of course, ang malaking weights dito sa ating basket ay yung food, no? Nakita natin na flat yung inflation natin at 4.5 because there was a reduction in the inflation, food inflation in particular. Yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, yun pa yung isang malaki rin na weight. So slightly nag-increase siya, kaya nagkaroon ng pareho lang yung inflation. So meron tayong contributors sa pagbaba, meron din tayong contributors sa pag-akyat. Ang ating presyo sa mga bilihin, particular bigas, nakita natin negative, fruits and vegetables, negative din.
Ito ay nakikita namin mag-contribute sa downward movement ng inflation. However, yung risk talaga ay yung ating petroleum products, fuels in particular, kasi nakita namin yung pagtaas. Ito ay magkakaroon ng impact doon sa iba't ibang commodity groups. So right now, the trend is that, of course, the last 3 months it's the same. We don't see a downward movement, although we are seeing a downward movement if you recall yung ating bottom 30% simply because the weight of food in the bottom 30% is bigger than the all-income household. So we are seeing a downward trend. So those are the factors. Petroleum would be part of the risk because it will have impact on the other commodity groups. Thank you. Thank you very much, Enes Dennis. We have a follow-up question from Ms. Eileen Mencias of Avante. Sorry. How would you describe the impact of the reduction in pork tariffs on pork prices in May? Sa ngayon, month on month nakita po na ang impact sa presyo ay hindi pa talaga significant. Nakita natin kanina, sabi ko nga yung effect sa pork ay 300, parang flat yung pork natin na presyo. NCR ito ay bumaba slightly ng negative 0.3%, pero areas outside NCR ay 1.8%. So we will be seeing the effect in the coming months. So between April and May, it's relatively flat, hindi pa siya talaga bumaba. Pag siguro tumaas na, dumating na yung supply, and once we start doing the data collection for June, ay baka makita na natin yung direction in terms of price in pork, kung ito ay pababa or still the same as the April-May numbers. Thank you. Thank you, Enes Dennis. Another question from Ms. Kai Ordinario of Business Mirror. Meat prices posted 22.1% in May. Can we get a breakdown? Also, how many consecutive months has meat inflation been increasing in double digits? Okay, thank you very much, Kai. I am seeing now the time series data here. Ang meat inflation natin double digit nagsimula noong December 2020, 10.0%. Tapos noong January 2021 naging 17.1%, February 2021 20.7%, March 20.9%, April ay 22.1% at ngayong May 22.1%. For the month of May, ang malalaking contributor niya, of course, pork. Ang pork inflation natin ay nasa 58.4%. This is followed by beef na may 13.2% at chicken na may 12.6%. So, yung mga major items under the meat basket, malaki talaga ang contribution ng pork inflation, 58.4%. Thank you. Thank you, sir. We have a follow-up question from Mr. Warren de Guzman of ABS-CBN. What might be the impact of rotating brownouts and the steady easing of quarantine restrictions on inflation? Right now, we are not yet seeing it. Of course, ang nakikita namin talaga yung pagbaba doon sa presyo ng mga bilihin, pagkain in particular dahil sa supply. So makikita naman natin na the supply chain is improving, particularly for foods and vegetables, and also rice, of course. So yung direction is going down. We have not seen it in May, but if there are changes in the months of June and even July, we will check. So sa ngayon, wala kaming datos dito sa presyo for June kasi mag-collect pa lang ang PSA ng data, and we will check whether there's an effect related to the rotating brownouts. Thank you. Thank you very much, Enes Dennis. And now for our last question from Mr. Ralph Rivas. Any updates on the national ID registration, and what are the improvements that we have already implemented? Okay, I'm happy to inform you that as of yesterday, the latest report, we already registered 12,100,000 to step 2. Our operation is now nationwide.
If you recall, we started with 32 provinces, but we are now moving to other provinces. In fact, the National Capital Region already opened its registration centers, and these registration centers are being opened on a steady basis, week on week, in other provinces. So by the end of June, our operation for the step 2 will be nationwide. So 12.1 million as of yesterday ang na-enroll namin sa step 2. At tuloy-tuloy din yung pag-distribute namin ng mga national ID cards, lalo na doon sa mga naunang nag-register mula sa ating October to December 2020 operation. Kaninang umaga, ang aking nakuhang datos ay may mga 500,000 na tayo na mga national ID cards na na-print mula sa ating Bangko Sentral ng Pilipinas, ating card personalization operation. At ito ay distribute ng PhilPost, yung ating partners sa delivery. 2 days ago, ang sabi ng PhilPost ay mga 75,000 na ng national ID ang na-deliver na nila sa ating mga registrants sa iba't ibang probinsya at munisipyo sa buong Pilipinas. At tuloy-tuloy, no, araw-araw ay sila nag-deliver ng ating national ID or PhilID card. So the registration process is stable. We are registering above more than 200,000 registrants per day in our operations nationwide. Thank you very much, Rob. Thank you, NS Dennis. We would like to thank all our press and media partners for joining us in the May 2021 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo kaming suportahan. Lahat kayo ay inaanyayahan namin makilahok sa pag-uulat ng April 2021 Labor Force Survey Report sa June 8. Muli, ako si KM Makilog ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.